Hello, titas. Mayong hapon. Kunamidas. Magandang tanghali. Char. Magandang hapon pala. Good afternoon, everyone. Ano na po dito? Hello, bata pala yung relo. It's 5 o'clock and kakarating ko lang po ng bahay. Happy Monday. Sobrang busy sa trabaho but nakasurvive din naman tayo. Mag-ready ako ng pagkain. Ay, i-pick up ko pala sa Aling Maliit. So, pick upin natin si Aling Maliit and then magluto. Pick up ko po siya. Ang aking relo ay lobat naman. Uy, ang bilis malobat ng relo ko these days. Text na si Mr. Yung sa amin doon, tinitest ko pa yung aking renter doon sa Cebu kay may problema sila sa internet doon sa city namin ba. And nag-send ako ng message sa service provider. And sila din nag-message na sila. So, pina-follow up ko kung okay na ba. Kasi magti 3 days. Parang 3 days na yata. Wala silang internet. Nag-text ko si Ruth. Kasi nakuha na daw niya yung bill ng doon sa dentist ko ba. Kasi nga, di ba, galing ako doon. And bago akong 112? Only control and cleaning my tooth for me. Para sa kay Ruth, lang daw, chinek lang, tapos nag-cleaning sa kanya, 112 euros. Yung sa akin, wala pa. Si Ana, ang mga bata po dito, free pa. Ang kanilang dental, dental care or any services na para sa ipin. So, yun, free pa. I would think they will mail it to you. Okay. Mag-ano po ako. Sombrero. Sombrero talaga, no? Iba ba yung sombrero? Anong tawag dito? Cap lang. Ganun. Mag-cap ako kay mainit. Ayoko nang nainitan yung mukha ko kasi masakit. Mag-pick up na tayo ng anak natin. Pinifix na pala dito. Ganito pala ang itsura ng guys dito. Sa ilalim ba? Ng daan. Ganito pala. Ay, grabe kainit. Ano ngayon? Parang 28 degrees yata ngayon. Next week, mainit din. Pero, I think after that, malamig lang. Kaninang umaga, malamig siya. Dito na po tayo sa school ni Ana. Yan. Talagang binakas lahat. Naririnig nyo ba may batang umiiyak? Tapos, ginagaya siya ng ibang bata. Dito na si Aling Maliit. Okay, sorry. Ayaw niya daw. Pagod siya. Yan. Pag ayaw niya, ayaw talaga. Huwag natin pilitin. A few moments later. Papa is not klaar met werk. Komt hij nou naar huis? Ja, papa is onderweg naar huis. Mama will make the fish. Oh, mama, je mag This wel. one. Je mag wel mijn fietsje. Dankjewel. May salmon po ako dito. I-ano ko lang siya, i-air fry. After magtrabaho, diretso sa bahay. Mama, het is lekker. Is lekker? Ja. Oh, very good. Tapos, diretso sa bahay, magluto. Ay, pick up pa pala kay Aling Maliit. Konting olive oil. Oh, Sesame oil. It's okay, but it's very important to put it back. So Mama doesn't have to clean up always, no?
Sige na lang kung limpyo. Yan lang po. Lagay ko siya sa air fryer. $180 lang muna. Tapos i-try natin ng 10 minutes. Warms ka? Tatanong siya if may masakit pa ba yung ano. Masakit pa ba yung ipin ko? O ang aking throat pala. What? Baby Anna? I was making pancake there for you. Steam din po ako ng siomai. Kahapon kasi deep fried yon. Ipatry ko po ito kay Ruth. Sana magustuhan niya kasi wala naman tong seafood. Okay. Okay. May noon. Hirap man. Hawakan nito. Ikay, maliliit siya ba? Hindi ko kapang soup. It was so busy at work today, but then it went so fast because it was busy. So, I like it like that. I like it like that. And wala po ako sa fridge masyado today. Nasa 4 na lugar ako today. There's one thing, if there's one thing common there sa araw, pwede kang ilagay kahit na anong department. So, it's very important na malaman mo lahat ng process doon ba. Tutunan mo lahat para kahit saan ka ilagay, pwede ka. Di ka kinakabahan sa ginagawa mo. So, sa 8 months ko po doon, parang na-try ko na lahat. I mean sa outbound department. Pero sa inbound, hindi ko. Outbound kasi ako. May isang department ako na hindi pa na-try until today. I had not tried it until today. Finally, after 8 months, try ko rin siya. I think ako lang ang kakain ng potato. Ayoko mag-rice ngayon kasi everyday na lang ako nag-rice these days. I mean, not everyday, but madalas po ako nag-rice these days. Once a day ba? So, today, potato naman ako. And yung i-pair natin sa salon natin. Tapos si Mr. as usual, mag-ano yan. Mag-steak. Steam ng aking siomai 15 minutes lang naman, so by the time na makauwi si Mr. tapos na ito. Tomorrow is Tuesday. After that, free tayo. And I think ay September pa din. Mag-swimming lesson na po si Aling Maliit every Wednesday and Saturday. So sa Wednesday ako ang maghahatid sa kanya doon, tapos hintayin ko lang siya doon sa kanya. Tapos sa Saturday, yung papa niya ang sasama sa kanya. So yung mga Sabado namin, wala na, hindi na kayo makagala. I-high heat ko itong aking potato para mabilis matuloy. Fish. Yeah, I have fish. Fish. Can you make your steak, Papa? Yeah. I'm making the... Naamoy na kaagad ni Ruth yung fish. Siya na yung gagawa ng steak niya. Kasi gagawin ko pa din naman itong potato. 15 minutes. Alam niyo, palagi kong nakakalimutan gamitin yung microphone.
smell my fish. You try the siomai, Buang. I have siomai. But there's no fish, only pork. Did you think it worked well? I was everywhere. Huh? I think she got from Korea. I mean, why Korea? They owed the 8 of people. Yeah, before. But they still have the room. And when they sold it one, they had all. Yeah, but they sold it long time ago, huh? Yeah, but they sold it, but they had Yeah, kaya na rin. they sold it, but they had over 100,000 euro parking still. So yeah. Are you done eating, Anna? Ikaw, when it's dinner time, it's eat and start is eat and start. It's pay tayo eh. What will you give that? Steak meron. Hintayin lang tayo ng potato. Kain. Yung aming isda. Luto na yan.
gaat met Beethoven, hè? Mag ik jou langs jou zitten? Ja. Als je heel eventjes met jaren gespeeld. Of lang. Wil jij zit op mijn plek en ik op jou. Samen naar huis. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Oké. Ik hoor hem. Anna, the camera is following you, huh? Following me. Yeah, eat smakelijk. Smakelijk. You try this one, Dodo. It's pork, huh? Mga kaon. Mga unta. Anna, Tita, daar. Isa. Dua. Tiga. 5. 6. 7. 8. En dan? Lekker. Of nummertje 6, mama, doe je kwijt? Gaat? What? Nummer zes, hè? Onom. 6, 7, 8, 9. Zo. Dat is met mij toch? Wat dan? Nina, mga unsa ta. Say goodbye to the titas na. Bye, tita. Have a nice day, titas. Yun na lamang po, no? Kasi mahahaba na masyado yung pa-vlog natin. Kakain na lang naman kami. And then, magre-relax na po after that. So, maraming salamat sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, mush, babush. Papa, mush, mush, babush. Moes, baboes.